New Filipino time, alas 10:43. Kabrigada, good morning. Ako, pre. Ah. Hindi na ako, ah. Ba't pa siyang ganun? Hindi mo. Hindi ganin ako, ah. Ate, Hindi na mo, pre. ikaw na mo, pre. Eh, Sino sino ini? Wala ka nagdungan, pre. Wala ka Oh, nagdungan. sige, dungan. libat na. Kung dili na mo, ah. Kay sino ni? Sige tayo. Diba? Hindi mo itong iyan. May tawagog. Oy, Bising! Ay, Marie, Bising! Mayong balita. Ay, salamat. Are. Kanawa nagsigig mukbok kay kanang imong anak din na ginaproblema kay di ko doon niya makita. Pahadlok ko doon siya kay gisipon. Nagkaroon mo sang bato? Excalibur. Tapos na yung bato, may pangalan nga, tinaga nga. Excalibur. Wala ba yun? Wala ba yun?